So, kung na may pangutana, sa messenger lang mo chat. Okay ra ba? Or basin lisod mo og kuan? Hello. Na si may Aisa. Ato silang i-mute si Mana Romontil kay online si Romontil. Tawagan na to. Si Katong Mandin. Mary Jane. Unsa mo tong nahulog? Til. Mute silang ka. Please chat sa messenger if madungog ang tingog. And nakita ba ninyo ang screen? Hello? I-chat ko sa messenger. Ay, ag-awan yung cellphone may kupa. Hello, madungog? Nine in chat. Okay, chat. Show conversation. Yes, sir. So, ga-record na ni. Makita ang screen. I hope makita ninyo ang screen. Tingandar ang messenger. So, nata sa first week. First week is finite automata, deterministic finite automata, and non-deterministic finite automata. So, this is the module for the week 1. Ano yung summarize sa week 1? Okay. Ako na i-upload. And a brief napoy so ari lang ta mag-discuss sa atong module. Wait. So this is the summary of finite automata. So let us begin. In the end of this module, you are expected after the lesson to define the terms, symbols, alphabet, and languages. Define a deterministic finite automaton, or DFA. 3 is define a non-deterministic finite automaton. So, unsa man ang finite automaton, or FA? It is simplest system for pattern recognition. So, kung may pattern, ma-recognize niya ang pattern, muna itawag sa finite automata, pero naa sa limit kay finite raman. Okay? Wait ari na lang ta sa PowerPoint.
Isa, kita sa ako. Sa ira, ako pa din na Cecemika atong salamita. So, sige. Ato sa introduction na to ang, kisa ko na. Finite automata. Dimensi. Oh no. So, makita ninyo, atong i-share ang PowerPoint. Ga-open pa. Kaya niyo, open naman. Kasi So, ang screen na lang atong ikan. Nakita ninyo ang screen? Please hit like sa messenger. Uy, baka miss. Stinja. So from the beginning, so mo nito ang summarize sa module 1. Muna ang introduction. So finite automata. What are they? Who needs them? So sa may kwan sa finite automata. So an example of finite automata is scoring in tennis. So kung mag-score tag tennis, di ba naman ay limit. So finite or siya. Makita ang screen. Sa messenger lang mo reply kay dili ko ka kuan magud sa kuan aling kay usara mo lang screen. Okay? So, what is finite automaton? A formal system, so formal siya nga system, remembers only a finite amount of information. So, makita. Okay, thank you. So, iyahara mahinumduman kay finite amount of information. So, dili infinite. Information represented by its state. State changes in response to inputs. So, kung unsay inputs, mo change po ang state. Depende sa response sa imuhang inputs, ay imong gipa-response sa imong state, okay? Rules that tells how the state changes in response to inputs are called transition. So transition ang tawag sa mga rules nga dapat i-change na siya. So why we need to study finite automata? So finite automata is used for both design and verification of circuits and communication protocols, used for many text processing application, and important components of compilers. So, since ang course kay structure of programming languages, so we need to know the the FA or the finite automata para makibata nga muna isa gamiton para maka-idea tayo sa paghimo sa compilers or interpreters, compilers or programming languages. So, di ba, kung kay pattern nga mag-printf,
pasabot ana kung makakita ka na nga pattern nga printf imong buhaton kay mo output siya mo display. Okay? So this another another one po sa finite automata is describe simple patterns of events, etc. Example nato sa real world ang tennis. Like ping pong, except you are very tiny and stand on the table. So match 3-5 sets. Wala ko ka pamilyar ng duha. Pero mo siguro na rules. 3-5 set. Kinsa may mga athletic kanina bisig mo na set 6 or more games. So, example is score. Amo na ang sa tennis, una rules sa tennis, di ba? Match 3-5 sets, then set 6 or more games. Hindi ko familiar sa tennis. Okay. So another example is scoring a game. One person serves throughout. To win, you must score at least 4 points. I mean, this is the scoring of this game is from the tennis nga example. You must also win by at least 2 points. Inputs are S, server wins points, and O, opponent wins point. So, love, start. So, muni ang example sa finite automata sa pag-score. So, kung ang S may makascore, ang iyahang points na ni ani mo dong 15. So, kung si S na po na score 30 na iyaha, okay? Kung ang O ang makascore, 15. 15 all. Love. Then kung makascore na po si S, 30 score sa PCAS, 15 ang O. Nga na. Nag-guess ka ninyo? Then kung makascore na po si S, plus 5 na po, ay plus 10. So, mahimong 40 si S, 15 gyapon si O. If makascore si O, okay, pasabot is 30 sila both. Means tabla sila. Mo po na may tabo kung ari pod ka magtan-aw. Ramon Tila to sa imute ha kay nagkuan imong kuan. Ramon. Man. So mo to. Let's continue. So 30 all kung ani to nga state makita. So kung ang opponent na po na makascore, 40 na si opponent, 30 ang S server. Server ba to? Server. Okay. Pasti na ni mouse. So, kung another round, kung S ang makascore, 40. Ang S, kung aray sila, 40 ang makascore. Then, kung makascore ganyan ang opponent, Diyos, pasabot. Tabla na po. Ay, di day. Kung O makascore, 40-40, tabla. Ari po, tabla. So, Diyos, add in, add out. Basta na nga ikuan, magduwa na po balik. Pero kung ang server may makadaog, server wins. Pero kung ang opponent may makadaog, opponent wins. So, muna example, finite, rabi bitaw ang pan. Pasabot na aray, limit ang transition. Okay? Muna finite automata.
So, dapat ay sumpay. Gagawin mo na to. So, kung madaog si S, add in. Then, kung madaog na po si S, server win. Kung madaog si O, juice na po. Muna. So, balik. Hantod jud na dyan mag-una nila. Hantod na dyan ka ng mangibabaw nila. Pero tama na dyan sa 4. No? Kaya 4 man to. Kariyo naman ba na dyan? Okay. So, acceptance of inputs. Given a sequence of inputs, input string start in the start state and follow the transition from each symbol in turn. So, an input is accepted if you wind up in the final accepting state after all inputs have been read. Kung ma-accept na yung inputs kung maabot na siya sa acceptance state. So, ang paano sa acceptance state kay lingin, yan, another na po nga lingin, murag double nga lingin bitaw. Okay, am I understood? Hit like sa messenger na to. Here. Sabdan ra. Una may pauta na lang mo sa messenger. Di ko kabasa sa kan kay gi-share mo Google screen. I hope nga mo chat mo. Kung makatag na mo sa kanta karon, plus points. Itang title sa messenger. Kasi makaw nag-chat. Plus points. Natog man sila, natog. Okay ra? Ngalaba din yung So, I get my okay, so money. Nada example de are. For example, processing a soap. Okay, nadungog ra. So, example na to nga input na ning SS. Okay, ato nang subayon ha. So, mo ni siya. Kung S, ang atong input na ani, kung S ang input, I mean ang transition. Kung S ang input, mudong si ani, so pasabot 15 ang score sa S. Then, O naman po sunod, so 15 all. Tabla sila. S na pod, nanguna si server, 15 si opponent. Then, ka-O naman pod, dingdong tabla na po sa 30. Tapos, nakascore na po si S, doon na si Jare. So, nanguna ang server, nagawahi ang opponent. And, tabla na pod. S naman pod, yung sa add-in, O, tabla. S, tabla na pod. Kung makascore na S, add-in na pod. Then, last kay add, so server win. So, nahuman na ang transition. Pasabot, nahuman na ang imuhang finite automata. Finite na siya. Ay, kahumanan. Okay? Pero dili na siguro po ninyo ni kuan okay. Nakaagi na siguro po mo ng mga napo na sa engineering management ni ngani. Napo ni sa logic theory. Kung nahuman na mo logic 2 or currently pa ba mo? So, language of an automaton, the set of strings accepted by an automaton A is the language of A. Okay? Denoted as LA. The language of A. The set of strings. So, pasabot set of strings, array of strings. So, daghan kayo sa strings. Daghan sa sud. For example, the alphabet, the set of string alphabet, English. Pila man ang set of strings sa English? So, 26, A to Z. So, kung ito na, language of English, L, parenthesis English, since naman sa programming side, variable na to is A. Okay? Understood, ra? So, different sets of final states, different languages.
different sets of final states. So, kung lahi ang final states, lahi pa sila ang languages. Okay, for example, ang English. Naman dyan po na set of, pero ang English, this is a finite automata. Okay, di mas kanang naman sa mga ambiguous po nga mga words bitaw. Okay na ba? So, for example, kani, as this sign, L is tennis. The language of tennis, strings that determine the winner. Patong gitong gisample gunja. So, language na to siya. Language gani, ang language, ang iyang capabilities ng language is score. Di ba? Ang language sa English is, ang iyang purpose is to communicate. Yeah, there's different way of communicating man. Na may mga homonyms, di ba? Muna maambiguous ang kan. Muna din sa finite. Okay? Kay daghan man dyan mo, di ba di man tambok the words. So, this is a finite, okay? Understand kung ano? Okay, so let's continue. So, kung mga na mo, mga butang pattern nga naikahumanan, magamaan sila sa finite automata. Okay? Your life. Atong life. Finite automata na kay namatay ka. Mamanan dyan. Mawala man dyan sa earth. Okay? Pero ang language, dyan na maman. Mo-evolve mga din ang language. I mean, natural language. Natural language. Okay, so mo to. Ang introduction sa automata. So, muna to si Zach, kani? Kung gusto mo mabasa sa module, pwede rin ninyo batawan na. Okay? So, bago tayo proceed sa kuan, ako i-discuss ang different kinds of so, na irregular language, na ay context-free, na apoy Turing-free. Recursively enumerable language. Palaban tayo Google. So, hierarchy. Chomsky hierarchy. So, type 0 grammar, type 1 grammars, type 2 grammars, type 3 grammars. Upat di ay. So, kung type 0 grammars include all formal grammars. They generate exactly all languages that can be recognized by a Turing machine. These languages are also known as recursively enumerable or Turing. Oh, wait. O din ang kinababuan. Sige, balik. Nasaya pa. So, pagsugot as type 3 ha. Okay, mo dyan sa dyan. Ang type 3 muna ang katong finite automata. Okay? Ang type 3 grammars na limit ang mga languages. Language magyapon matawag nato ng instruction. Instruction di ba ng language? Di ba mo yun kag hi, how are you? Instruct ka nga na nakipag-ila-ila kaniya. Mutubag na siya. Okay? So, murag nga na siya nga scenario. So, more on languages mo kuning atong topic karon. I hope nga naamo interested mo sa mga languages. I know dapat mo ma-interest og mga languages kay we are half computer science. And computer science is this program, computer engineering is half computer science, and computer science is more on learning languages. Not natural, but programming, di ba? Pero, ang programming languages kay gibase naman po na sa natural languages. Okay? So, muna siya, muna natay hierarchy. Di mo, para na may idea bitaw nga, unsa may purpose? Unsa man na siya? Nasabtan na okay ra? Please chat, please hit like. Reklamo lang mo kung nakusgan na mo sa background music. Kay boring man gito yun ako na yung background music. Kay nay magbanha.
Ning iro, ni maglabay-labay sa Okay. So, sugot sa type 3 grammar. Ang type 3 grammar muna ang regular language or finite. Okay, thank you. Like mo. So, ang type 3 grammars muna ay mga regular grammar. So, na ay kahumanan nga grammar. Okay? Para atong tennis, naman ito kahumanan ay katong scoring bitaw sa tennis. So, kung atong basahon, ay ingon man sila nga dili ko no kuan ang Wikipedia pero mutuo man ko ubasahay pa. Bahala na sila eh. So, so type 3, sugod sa type 3 ha. Type 3 grammars generate the regular languages. So, kani nga grammar mo generate siya og regular languages. Para atong finite automata ni generate siya kanang out ang tama na kathumanan jud bitaw. Kung maabot siya sa accepted state, naman jud kaumanan panitanan pero na jud kan differences nila. Okay? So sugod sa type 3 grammar mo na ang regular grammar, masud na ang finite automata. And ang finite automata gi-divide na og deterministic og non-deterministic. Okay? So sa type 2, context free, bisan na to ikuan ang context free ha. Kay kahuman na ning finite automata mo proceed ta sa type 2 grammars. At least na may idea ba nga naa ka ng type ang mga grammars, okay? So paghuman sa type 2 grammars, na type 1 grammars context sensitive language and type 0 grammars are Turing machine. So ang ngani ni ang kuan, ang type 3 grammars ang mga languages nga type 3 grammar dili na wait, isa ha. Okay, sige. So ang type 3 grammar regular languages na siya. Uy. Regular. Bali finite. Kay kahumanan ba? Kung mudong na sa type 2 grammar, context free languages, ang mga languages na nasa type 3 grammar, masulbad gyapon siya sa type 2 grammar. Okay? Bali, kung naa kay language nga type 3, pwede po nimo gamiton siya sa type 2 grammar. Lahi mo gud pamaagi sa type 2 grammar. Kay kanang context free grammar. Muna na ang mga hapit-hapit na kung makasabot ka ng type 2 grammar, makaka-create na kag interpreter. So makasagama na ka og programming language or compiler or interpreter. So sa type 1, pero ang mga type 2 grammar jud nga mga languages dili pwede nimo solbon sa regular ay sa type 3. Pero ang type 3 grammar pwede nimo is masolbon sa type 2. Bari pasaka na siya, okay? So ang type 2 na pod pwede siya ang type 3 ug type 2 pwede pud siya sa type 1. Pero ang type 1 dili pwede sa type 2 ug type 3. Kinagahabog naman siya. Bali ang iyang mga rules bitaw kay nagkalisod. Kung nakahabog ang iyang rules, so makukaya niya masolbad ang type 2 ug type 3. Okay? Pero dili niya kaya masolbad kung ang type 2 dili niya masud sige mamalik. So ang type 1 mo ang type 1. Bali na type 1 nga mga languages. Ang mga type 2 nga languages, pwede nimo masolban sa type 1. Ang type 3 pod, mas pwede masolban sa type 1. Pero ang type 1 nga languages, dili nimo pwede ikuan sa type 3 o type 2. Muna ito bantayan ninyo. And so on sa type 0. So ang type 0, makaya na niya tanan. So kung type 0 yung imuhang gamiton, tanang languages nga nasa ubos, pwede niya, makaya niya gamaan og kanang formal definition or kanang bali na man gunay kanang diagram. Ang diagram mo to ang finite automata. Ato bitong ani kani. So kani ma. So muni ang diagram sa one more representation sa ato ang regular language. So kung magkasaka ang language man gud, naman ko yung mga languages nga murag dili na jud kaya sa finite automata. Makabot na taana kanong naade ay pakapauta na ba naade ay abi ko regular language sa tanan. So dili naay mga type ang grammar. So nasabtan na ba?
So, mo tinumdumi, kung type 0, kaya niya solve mo ng type 1, type 2, type 3. Okay? O giyahapon kaugalingon. Ang type 1, kaya niya solve mo ang type 2, type 3, pero di niya kaya solve mo ang type 0. Ana. Ang type 2, kaya niya solve mo ang iyaha ug ang type 3. Pero di niya kaya solve mo ang type 1 o type 0. Okay? Kaya habog naman siya. Ang type 3, si Zara Jod. Di siya makasolve sa type 2, type 1 o type 0. Kung dito mo sa type 0, mura magdisod magudpod kung ambak ka dito sa type 0, di ba? So, magsugod jud ta sa type 3. Okay? Am I understood? Sarang, City naman eh. Ay, 7:30 naman dito, no? Okay, so let's continue with deterministic finite automata. Okay na ba? Gusto na may pangutan na chat mo. Kaya basta mag-uo kung di mo makasolve sa ang lisod ba yung mga problems. Please. Any questions? Snubber mo mo, oy. Nagtuan na sila. Sinakamute ko. Wala ko na. Yes, sir. As if it's your last on sakto sikuan. Ano, di mo nag-chat, ari? Meeting chat. Di mo makachat sa messenger? 9+0.6. Okay, let's continue with deterministic finite automata. So, moto, finite automata ha, regular language. So, ang iyahang connection is regular language. So, naay kahumanan nga language. Pag una mo mga pattern nga naay kahumanan. Kung naay kahumanan, pasabot na regular language na siya. Or, pwede na to gamag finite automata. Okay? So let's start with deterministic finite automata. Let's continue with Let's continue with deterministic finite automata. So in this discussion, we will discuss the alphabets, strings and languages, transition graphs and tables, sum proof and techniques. Okay? So, iba man ta language, naadyo na sa alphabet. So, alphabet, A to Z. Dili po sa finite automata, dili kay alphabet, part na po, apil na po ng mga different writing system, like ours, the baybayin, in Korean, Hangul. So, pwede na siya kay alphabets na, even though lahi ang ilahang way of rules nila. Okay? Then, kung i-combine mo ang iyang mga Unicode, I mean alphabets, so maka-create ka og strings, di ba? I-combine mo ang C, alphabet C, A, T, so maka-create kag string nga cat. Okay? So, kung maka-create na bukag mga strings, mga daghan na kay strings, sets of strings mo na, mahimo na siyang language. Di ba? I got the cat. Oh, I love cat. So, alphabet I, then love, L-O-V-E, nahimo string, then combine na to, nahimo na siyang languages. Okay? So, sunod is transition graphs and tables and sum proof techniques. So, let's start with alphabets. Alphabet is any finite set of symbols. So, finite set. So, English has 26. Nara. Examples, ASCII, Unicode. Naikahumanan ba? ASCII. Ang ASCII is the American Standard Communication. Ano sa meaning ASCII? Nawaw ko. ASCII is American Standard Code of Information Interchange. Ang part ani mo ni, since the Americans man good ang nakauna sa create sa computer mo ng ang ASCII may naguna, okay? Pag human sa World War II, masiguro na nagama ang computer. So, since
dili naman English ang language sa atong kalibutan, mo nang gigamaan pud ang Unicode. Unicode is kato ng mga writing system nga mga dili English. For example, Russian, Thai, Korean, even though the indigenous script na aga po na sa computer, the baybayin, the buhid, anything, hiragana, kanang dili sa ABCD. Okay? So, another example is binary alphabet, the 0 and 1. Mo man dyan ay kinunhan dyan sa the first programming language kay 0, 1 man. Example, ABC and SO. So, kani, giset na po niya nga tulura awahang alphabet. Ikara magbuta naman kung pila imong ibutang nga alphabet sa imong language. And you can create your own. Pero ang English na ay 26, di ba? Okay? You can create your own language. Mo dyan na yun na mo nang daghan bitaw kay languages ng Earth. More than 1,000 na siguro, more than 1,000 na siguro ang na-records nga languages din. So, and more pa dyan na kay ba kagutok sa tao. Mag-create man dyan ng mga languages. Okay. So, kung mag-combine ng mga alphabet, may mo na isang strings. A string is over an alphabet. Sigma is a list, each element of which is a member of sigma. So, sa ato sa structure of programming languages, ang one string is sigma. Kanang bitang model. Okay, ayo kalimte. Sigma is a string. Strings. From the word as sigma. So, Greek alphabet, sigma. String shown with no commas or quotes. Example, ABC or 01, 1101. So, ang strings, dyan mo'y comma, quotes. Diba? Okay, unay comma. Lahat na po siya nga string. Am I understood? Lahat na po siya nga word ba? So, sigma star, set of all strings over alphabet sigma. So, ang sigma star, pasabot, tanan na. All strings over the alphabet sigma. Apil na po dag empty string. So, ayaw ninyo kalimti nga ang string, for example, string ABC, na si Zay empty, ana. Naranapihan na kanang natapig. Okay? Mura pag sa math, bitaw, na 1 jud, di ba? Naman jud na 1. Times sa bitaw, nag 1, tanan bitaw, murag nga na ba? Kung naay, times sa nga empty ba? And null. Okay? Sigma star ang tawag anto. Kung sigma ra, ato rang ABC. For example ba, kung naglet kag sigma is ABC. Pero kung sigma star, maapil na ang empty. Ino mo na hinamdumi ha. So, na empty stands for empty strings of length 0. Nasa string, empty nandiyan siya. Ay mo sa null. Yan na. For example, kani. 0, 1. Oh, naman na po yung baka nito. Naman na. Bali na po. So, muna yung example ng alphabet. Strings 0, 1, sigma star. So, naapil lang empty. Muna yung pasabot. Si star man siya mo nang infinite na ay kuan tama na sa anasa ka mana na, okay? Gusto ko na kayong background. Subtlety. 0 as a string, 0 as a symbol look the same. Context determine the type. Subtlety ang tawag ito. Kaya pwede ba yan na ito matawag as string ang 0? Kana isa ra ba? Diba? Then pwede po symbol kung usa. We can, diba, ang word nga I. Pwede man na siya sa word. Pero isa naman siya. So pwede po sa string, pwede po sa symbol, diba? Anong subletting. Context determines the type. Ang context na ang mo determine sa type. Depende yun sa paggamit. Am I understood? So, languages. So, pag combine ang mga strings, man makakita languages. A language is a subset of sigma.
for some alphabet Z. Subset. Pasabot. Naaray ka ng nagwara sa gamay. Subset. Set example, the set of strings of zeros and ones with no two consecutives 1. So, muna ang language. Muna yung language niya. Muna yung language. So, yung dawaton ra is empty 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Kaya yung dawaton the set of strings of zeros and ones with no two consecutives 1. So, dapat jamoy duha ka 1 magdungan, magsunod. So, muna ang iyang language. Nga na. Finite bitaw. Finite siya. Deterministic finite automata. Even though iyang input kay may kahumanan, pero iyang pattern nay kahumanan. Kay consecutive drapan. Okay? Basta maglibog mo ba? Wala, infinite man lagi ang input. Infinite man lagi ang yung dawaton. Yeah, infinite yung dawaton. Pero ang pattern ba nga dapat consecutive ones rajud ang iyang dawaton is finite. Finite naman. Okay? 1 of length 0, 2 of length 1, 3 of length 2, 5 of length 8. I wonder how many length 5. So, daghan na kayo na. Wonder ba kung 5 na ang length? Okay. So, muna yung deterministic. So, ang deterministic finite automata na ay pag-define ana. So, atong i-define ang siya model. For example, ito may sample na. Another sa math. Trigonometry. Na-assign ko. So, yan na. No. Wala ko yung makuhan sa real life. Real life, din try ko. Sa may real life. Okay. Atong ikuan sa government na ay president na. Depende sa government. For example, republic na president. Okay, murag nga na nga formal definition. The definition di sa republic na president. Okay? Masama po definition o deterministic finite automata. So, na ay states. Ang states, itawag og Q. Then, input alphabet mo to katong sigma. Okay? Sunod, transition function delta. Ano siya? Muna gipag-define sa man lang. Sa definition of PFA. Muna siya. Fourth is start state. Inamdumin niya na. So, 5 is a set of final state. F. Subset equal Q typically. Subset na. Masabot na final. Nga mga nara sa Q. Okay? Nakalimot ko kung sa English ani. Pero nga na ang pagbisaya na ang nasa sa state nga F nga nasa state sa Q. Okay? Final and accepting are synonyms. Ang final or accepting state is just the same. The transition function, so inumdumi na kaning 5. Naap na sa ato ang module awan nang i-upload. Kini? Ay, namdam ka na siya. Okay? Kung na may pangutana, don't hesitate to ask questions sa messenger or nag-chat ning pangutana ba mo sa meeting? Wala may pangutana. Yes, sir naman. Yes. Bantay lang mo. So, the transition function takes two arguments, a state and an input symbol. Mone, delta. So, pasabot ane, naa kay state Q padong sa, na state Q, ang input kay A. Okay nga na ang pag-define sa transition function. The state that the diff A goes to when its state Q and input A is received. So, na-input ni mo kay A, inga niyon ni mo pag, so what? Delta Q A. Kita imong state pa. Katong state katong lingin bitaw. Numdo pa mo?
Kinamdom lang mo. So, state Q, inputan na to A. Muna ang pag-define sa atang transition function. Okay? That's how we define transition function. I'm sorry if magbulol-bulol ko ha, kay kabiira magugong story yan. Whole morning, I'm just silent. I can't practice my communicating skills. Ay, gani ka na, ay, nakoy ka ng lami nga, may madungog na ako ang baka music. Okay, so now, isod kayo kung duha yung trabaho. Okay, so note always is next state add a dead state if no transition. So, dapat pod na dead state kay kung dyan mo mag-loop ta kanon na imuhang automaton. For example, dito siya musud sa acceptance state, asa mo siya kulong? Di ba? Example, injohang kuan, school, sa yung college ninyo, di ba? Kung dili ka mohuman o dili ka magtuon, magsige kag loop anang paiso. Di ba? Kung butangan niya mag end state nga, sige, magtrabaho na lang ko. Butangan niya mo end state, mudong ko na nga buwan ko. Sige. So, finite na. I mean, human na imong automaton sa imong pag-eskwela. Marag nga na ba? Na kuha niya ang idea. For example, straight kayo na atay state. So, ang college and computer engineering kina may 5 ka states, di ba? First year to 5th year. Like, first year to 5th year, di ba? So, kung hagmong ka mo, balik na po na, murag mo loop. Mana. Kung walay dead state, sige na kag loop. So, depende rin dyan na unsay imong gamiton, ay imong sundon nga path. Okay? Nga na ang kinabuhi dyan na to. And I hope nga murag nakarelate mo sa real life. Dili pa man pod. Well, it's not the end of the world kung manggod og di na makagraduate og sayo. Maybe that's the transition diagram nga gihatag sa ato ang life. Mo na nga na ang ato ang kapalaran or I don't know. Maybe. Okay? So, itong example gunja. Iba ka itong gunja. What is dead state? Butangan niya dead state kung makascore na po si S 0. Wait. Bali na human na unta na eh. Yan lang dyan pong gibutang dead state para mag-loop. Bali di mahuman og duwa. Pero ang state ato dead na jud. Okay? Bali wala na to score. Dead lang jud siya. Pero sige gyapon siyang dunga to. Okay? What if ba kita na-accept na. Pero gaduwa pa man gyapon. Nga na ba? Okay? Graph representation of DFAs, muna states are nodes. If nakinumdum mo sa circuits, di ba nodes na mo ng ang iyahang kuan bitaw kanang nasa intersection sa iyahang wire. Arcs represent transition function. Arc from state P to state Q labeled by all those input symbols that have transitions from P to Q. Arrowed labels start to the start state. Final states indicated by double circles. Okay, for example, this language recognizing strings ending in ing. So, muni ang example kung imong DFA is ending with ing. So, nothing. Start. Nothing. ing. So, kung I siya, ano siya mo dong? Kung I na pod, balik. Dapat ing man jud. Dapat mahuman sa kinalasan kay ing. Then, n na pod.
Kung ay na po siya, okay ra na yung balik, di ba? Okay. Kung ing na po, maka-accept siya. Pero kung G, balikon dyan mo, kung ano, dapat I, okay? Nakita ninyo? Dapat I, murag, unahon dyan ninyo ang kuan bitaw. Unahon, forward mo, mag-advance mo, mag-unahon. Okay? Muna disod nga part sa automata. Kay murag, advance mo mag-una. Kay, kung masayop mo, kuan, masayop na dyan ang inyong regular language. Okay? Lisod yun siya. Dili po siya lalim. Pero kung mo practice mong sige solve, makaingon, yan tuon dito ang ending with ing, two consecutives, maka-familiarize mo ba, ingani una tayo ni kung ngani na po nga problem. So, awang na lang ninyo is sige mag-solve mga automata para dili bitaw mo ma-ikon. Okay? So, mo to siya. Kung G na po siya, wala G, no? So, di niya dawaton. Kung nako ari ba, ani nga state, then G ang input, dyan mo, no? So, maguba ang kuan. Dapat jud ing, kung ing dyan siya, madawat niya. Then, kung wapa na man ang imong input, ay na po ka energy, dawat yapan. Huwaton dyan yung magmahuman yung input. Kung kinalasan ganyan sa imong input, kinasa sa acceptance state, so, your input is very good. Okay? Mo tayo one na to, katong di ba gibutang ang dead state nun dya. Wapa na human og duwa. Wapa nila humana ang input ba? Mo to, magsigil sa dung sa end state. Or nga ito nga concept. So, another example is protocol for sending data. So, ready? Data in, sending. Time out. Sending na po. Huwag ko familiar na. Kaya mo sa network man no? Act. Okay ba naman? Okay, diya sa network. Pero murag ingana ang kanang representation sa protocol for sending data. Okay? Example kini. Strings with no 1-1. Okay. So, dapat dyan mo kunoy 1-1. Kung na ko yung string nga 1-0-1. 1. Asa mo dong? Ane. 0. Are. 1. Ane. So, nasa sabihin ng undang. And B is accepting state. So, madawat ang 101. Pero kung awang input kay 111, so start 1 1 1. So, naa siya sa dead state, which mean dili siya pwede dawaton. Kaya di man sa accepting state, bisan pagdagan yung mag-input, kung nanay 11, mo pilit siya ani. Okay? So, ang technique ani, imo jung i-test ang mga inputs. Test kung dawat mo siya or ma-accept. Ug para makabuan mo, sakto na ni ang model. Model naman eh. This is model to accept strings with no 1-1. Okay? Pero kung imong model kay sayop na, so, naiuban madawat, pero naiuban dili. So, you have to change na po ang imong model. Try until you succeed. Nga makuha ni mo ang model nga, yes, I'm really a computer engineering with this model. I am a model of computer engineer, graduated from Boholala State University. Sana po eh. So, string so far has no 1-1, does not end in 1. String so far has no 1-1 but ends in a single 1. String so far has no 1-1. So, madawat so, has no 1-1. Kay 0 raman. Kung 0, tanan ni man kuan. Ano yung siya, di ba? So far has no 1-1, does not end in 1, jud pod. Yeah. Diyan mo yung 1-1, then, di pod mag-end og 1. Kay 0 man jud siya. 0 pod re. Okay? For example, 1-0-0. 1-0-0. So, kani nga state,
does not end in 1. Kani, ends a single 1. Okay? Lisod good siya. Okay? Kasi pag nga nila, gamay ra na siya, pero libog kay pattern naman good siya. What? Unsa pa man kaha kung nanada sa artificial intelligence, di ba? Kalisod na sila. Napata sa regular language, ha? Okay? So, muna ang kanabita, nata sa kinunhan jud. Kinunhan pa. Pero we have to learn the basic first. Kaya dito tagdas mag sa ibabaw. Pero na pa ibang mga tao nga dito tagdas mag ibabaw. Makalimot mura magugupan nga prerequisite anto kay katuman, di ba? So, mo ta siya, we have to learn the basics first. And dapat dili jud mo dapat na jay mo tugan. Then kung nanay tugan, then pwede na mo explore. You can explore and watch videos. Okay? Maybe mag-upload ko video about sa finite automata para naamoy naamoy matanawan. Okay? So, kani nga state is consecutive ones have been seen. Humot ako, makita dyan yung mga 1-1. O sige, dyan siya, puot, ani. Understand? Kusog na kayong bakal. So, alternative representation transition table. So, kato nga kuan, TFA, pigneto siya gamag table. Okay? So, muna ang state, A, B, C. Okay? Then, input 0 and 1. Kung na ako sa state A, then input na ako 0, asa sa modong? Sa A. Okay? Sakto. Then, if na ako sa state A, then input na ako 1, modong siya sa B. So, wala. So, muna ang alternative representation. So, para na may kan. Then, kung na ako sa state B, kung i-0 ng input, modong siya sa A. Then, if 1 ang input, modong siya sa C. Then C, if 0 ang input, modong siya sa C, likewise with 1. Basta na-mute ko, ha? Wala ko na-mute. Okay, wala. Still there, people? Hindi pa rin mag-discuss na diyan. Magkino ba? Kanta na lang tag-twice na. So, muna ang row states and inputs. The column is the input symbol. Okay? So, final state start. So, kung final state, butangan mo nag-star. Okay? Murag pa representation. Okay. Arrow. Butangan pa ito arrow para sa start state. Okay? Each entry is delta of the row column. So, ginamdum mo sa delta. So, kung delta, pili pa na isuwatan mo delta, hindi mo ko makasuwat. Asan siya app nga makasuwat? Kasi, ikaw na lang sa inyong mind nga delta. Open parenthesis, A, ang input na kay, A is, isa dahil joke na to. Strings and symbols. W, X, Y, Z are strings. 730 naman din. ABC are single input symbols. So, muna sila mga input symbols. Strings, input symbols. DFA, kasagaran siya gamit ang string kay W, X, Y, Z. Then, na-input po kay ABC. Pidi-pidi lang po mong baylo. Pero murag mo kasagaran ba? Para sa algebra, taon si X. X man. Ipidig Z. Okay, so intuition, extended delta is computed for state Q and inputs A1, A2, AN by following a path in the transition graph starting at Q and selecting the arcs with labels A1, A2, A infinite. Example. Inductive definition of extended delta. Ay. Hindi na tumabot na niya.
Kita mabot ato kay murag pa na to kayo. Ibutang mo to na sa module. Wait ha. Pwede raman og dito mabot ato. Ato rat, example rat sa mga account panda. Wala ganang gibutang. Ay, gibutang di ay. Oh my God. Discuss na lang natin eh. Even though dili man si Zakuan, wala na ako giapil ni sa mga activity. Inductance para makasabot na lang puta. Inductance W sa string A and for them. Pension. Nalisod na siya. Di na tamabot ang extended delta. Murag mo para mo habog-habog nang sunod tayo. Naglabad yung one eh. So, mudong ta sa summary, automata of all kinds define languages. If A is an automaton, the language A is its language. Ha? If A is an automaton katong forma bitaw. So, bali, ang L is language nga mayahang madawat, yang mga ma-accept. For DFAA, LA is the set of strings labeling paths from the start state to a final state. Formally, the language A, the set of strings W such that the delta Q O W is in F. Okay? Hanap ko example. Okay, string 101, 101. So, dapat siya. The language of our example DFA is so ingani pagsuwat sa pagkuan sa language. W is the language that read set former as the set of strings W such that W is in 0, 1. Okay? Ang W nga string dapat 0, 1 ra ang input. Star pasabot 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0 infinite balik loop. Pero and W does not have two consecutives 1. Pero kung udyan mo ning does not have consecutive 1, mausob na po itong imuhang automata. Okay? $7.13 na. May klase yan, ikaw man. Kumano sila nato ning DFA? Para next week na lang po ng NFA. Kung atra kayong DFA yung judbot, please chat sa messenger. So, proofs of set equivalence, often we need to prove that two descriptions of sets are in fact the same set. Pasabot? Parihara ang set. Here, one set is the language of this DFA and the other is the set of strings zeros and ones with no consecutive 1. May mga proving. In general, to prove S is equal to T, we need to prove that two parts language S, T, equal ba ang language sa S? I mean, if W is in S, then W is in T pod. If W is in T, then W is in S. W is the string. Okay? Pero nga ragad po to prove. S is the subset of T and T subset of S. Here S, language of our running DFA and T is no consecutives 1. To prove if W is accepted, so dili na ta mag-proving ha. Ang kuan lang is more on kuan high-tech naman kayo ni. Ang ato ang kuan is kanang how to create the automaton. The automaton. Hindi na ta mag-prove. Okay? Pero narap na ninyo kung inyo ang doon ang proving. Pero ang gipangayo ra is pag-create ra o kana. Pag-create lang o kanang DFA. Ato ra mo tong brain drawing bitaw. Kaya more on computer science magini nga
rip nga kuan. Ning base ra to. Magpalabi og computer science kay computer engineering man ta. More on kuan na to siya, more on proving sa DFA. Nga to siya yana. Okay. So kato language kumano to ning DFA ha. So kung di ang finite automata regular to siya katong balik ta atong some hierarchy nawa na po. So mo na siya regular language type 3 grammar. In theoretical computer science and formal language theory, regular language, also called as rational language, is a formal language that can be expressed using a regular expression. So katong atong DFA, pwede magamaan to sa regular expression. Okay? Galibong mo. So ito sa finite automata. So mo to regular language. Note that DFA must accept only the strings in L, no others. So, katong DFA, pwede po ito nimo gamang regular expression. Kanang text siya. Some languages are not regular. Dili tanan languages ka regular. Intuitive regular languages cannot count to arbitrary high integers. Kung mag-ihap na gani, dili na siya pwede gamiton sa regular language. For example, kanang fake kanang sa example ha? Context free. Kani bitaw mga parenthesis kani gitahay nga input dili ni pwede siya regular dugad yung dili jud na magamaan og regular nga dili jud ni magamag DFA nga input dawaton nimo na ingani ha mo na hinumdumi kana bitaw mag-ihap ang paggamay ba ngani awang i-share ag katong awang mga sakop sa una katong yung classmate bitaw gipagama mo to na sila mga mini video about the structures of programming languages. Pwede po ito nyo tanahon. Awat na i-share na lang ha. Nato sa videos. I-subscribe lang ang nasa playlist. Nasa sa bisip atong So, makuha ninyo ba naila to nang i-explain na ni para magamit po din niya sa magamit po na po. Then, murag ka mo naman siguro last nga batch nga mag-structure sa programming languages. So, sad po ng ilang kon kay. So, murag po last ang makakita. Example of non-regular language magkanang dapat ang kuan kay pareha ang 0 ug 1. 0, 0, 1, 1. Dili na magamag regular. Okay? Hindi ambok naman tani. Gikuan na. Mo to example sa non-regular. Kana mag-balance si bitaw. Balance parentheses are those sequence of parentheses that can appear in arithmetic expressions. But many languages are regular. They appear in many contexts and have many useful properties. The strings that represent floating points number in your favorite language is a regular language. So, sa man regular language. Moto, atong sample sa kung ang DFA, ang regular language, magamaan na to DFA. Ora na. Example ani is W in 0, 1 and W viewed as binary integer is divisible by 23. So, regular na siya.
Kaya na may kahumanan ng DFA na 23 states named 01 to 20 corresponds to 23 remainders of an integer divided by 23. Start and only final state is 0. So, muna ang transition. Muna programming jud siya. Assumes delta 0 on and so on. Then W represents integer 2i, so kung hina mo og kanang programming may ikuha na lisod yun ni sabton modulus man remainder. Okay, remainder. Similarly, 1 represents 2i plus 1, so we want delta I 23 1 upon 2i plus 1 remainder 23. Okay, example delta 15 0 is equal to 30 remainder 23. 30 is equal to 7. Remainder sa 30 divided by 23 is 7. 11, sample lang ba? 11 na po na input, then 1 ang nasa 11 state. My God, 11 state. 15 state na kung 0 input mo na yung 1, then 11 na po state, then 1 mo na po 0. Okay? Wala man example. Sina example na yung kanang DFA jud para makon. Muna na de. More on transition to siya, pero dili ko matag nga na mga kanawa ka tong drawing jud kay para more on theoretical kayo tong kuan. Yung more malipong mo ng theory. Any questions? Next week na lang ang katong non-deterministic na marag mabul. Ilapas naman sa kuan ba? Akong i-share ning kuan. Sige. I-share sa lang ang daan ha. Sa atong kuan para dili tam new conversation. Tanawa ba yan ninyo ni ha? Sige. Agkaring playlist ang taong kuan. Nadungog ninyo? Dili na nando ka ni play ha. Kamu ni tanawa na. Maka-YouTube mo, di ba? Okay, great na dito. So, mo ni ang learning outcomes. Pwede mo ma-advance sila na humanon sila ninyo. Okay? And sa ba may ban? Ay, ang module po. No? Akong i-upload ang module. Upload from my computer. What is this one? Structure of programming languages. And pick one, okay? Muni ang summarize. Then the end of this module na ay questions. Then you have to answer it, ha? Na kani. Pero di pa ito mag-answer ko. Huwag ko matanungan sa non-deterministic, okay? Dili makay week 1. Okay? Muna ang week 1. Tantawa ang outcomes ha. Nakakuan na. Makita man siya yung dito. So, kung makita niyo ang playlist, ina ko no, kung makita ba ninyo ha? Kaya baby, takomhan. Chocolate ice cream 처럼 녹아버리는 내가 반슬랍 gaya ang internet. So mo niyang playlist. Murag wala kami niabot o context Turing machine, murag wadyo mi nag-abot. Depende na dyan na to kung makaabot ta. Okay? So good morning. 1, 2, 3. Mga sampa para na nila. Then mag-upload bugog ka ng mag-discussion po to siya sa Harvard ba to siya? Stanford University about one. Please watch po to siya para sa atong asynchronous. Okay? Kay aron na po may dagdagan idea kay na drainage ko ng utok.
Okay, pero kasagaran siya mga problem may kay mga draw diagram na wala ko nag-awat mga theory mga nag-copy ra mag-group na ni sorry dyan. Okay, any questions? So, di ko makatag task. Ay, yung task na lang dahil kita naawon ninyo ni. Sige, kama na lang mo na task ha. Para mapugos yung magtanaw. Just watch the kuan na lang. Watch the kuan lang din. As ano existing. Kanang evidence ba? Ayun yung screenshot. Oh no. There was problems in recent assignment. Why? Di mo dito ko pagamon yung assignment. I love you. Fancy you. 누가 먼저 좋아하면 어때? Yeah. Watch the videos I send to the meeting chat. The instruction is take a screenshot that you watch the videos. So, katong kan, maybe ato ra mo taman sa katong deterministic. Okay ra ato ra taman, okay? Then mag-send ko YouTube na pud another, wala mag-upload pa ko. Na magto sa ako ang 100 points na. All students, the deadline is next week, Tuesday, October 6. Okay, it's okay? It's okay ra ba? Ina lang ko na may internet connections ng mga network. Uy, may mga na? Wala. Susunod. 1 hour kapin. Sorry. Dali. Nanahajo naman kata yes. Oh my God. Ya aman ni. Any questions? Send sa messenger. Or send mo sa isa, di siya mo kwan. Sa week 1, isave sa lang na ako, ha? Basta sa internet, ni. Mo-send ako og assignment na kwan. Pero naman mo mo na? Hello? Gonna be upset. Yeah. Wala, sir. Okay. Okay, so recorded ba ni sir? Yes. Yes, recorded ni. Akong i-upload ni sa YouTube Japan. Wala pa na post assignment kay ning lag, pero basin mo ko ano. Okay, kung wala na may pangutana, chat lang ko sa kung na may internet connection sa, kaya itong i-extend ang deadline. Okay? Ang taas ra kay tanaw naman tong kan. Para ma-solve ninyo ang lugar. Okay, sir. So, pwede na mo kuan. Na-record pa din. Na-record na. Stop recording. Okay, so, kung wala na may punta na, pwede na mo leave sa meeting. Stay safe, everyone.
You're welcome. Pwede na mo muli. Ako na lang ning iyan, okay ha? Sige, arigato gozaimasu. Sayonara.